Patay ang isang frontliner sa Pilar Abra matapos itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga suspek. Nakilala ang namatay na si Dr. Amortrina D. Dait, medical doctor ng Lapas District Hospital. Base sa investigasyon ng Abra PNP, Sabado ng gabi, naghahanda ng ilang reseta ng gamot ang biktima at ang asawa nito ng pagbabarilin sila ng dalawang nakamotorsiklo. Tinamaan ng bala ng M-16 ang bewang ng biktima. Agad siyang isinugod sa paggamutan pero namatay din ito bandang alas 8.20 ng gabi ng Sabado. Sigaw ng pamilya ang justisya para sa pagkamatay ng kanilang ilaw ng tahanan. Tiniyak naman ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang pagtutok sa investigasyon sa pamamaril sa frontliner. Nagpalabas na ako ng kautusan sa Regional Director ng PRO Cordillera Autonomous Region na ng isang Special Investigation Task Group upang mapabilis ang investigasyon sa kasong ito in the interest of truth and justice. On behalf of the men and women of the PNP, pinapaabot ko ang aking taus-pusong pakikiramay sa medical community at sa pamilya ni Dr. Amor Trina Daet. Tinitiyak ko sa inyo na personal kong tututukan ang kasong ito. This incident only encourages us to be more aggressive in our campaign against private armed groups and loose firearms to ensure the peace Anest and orderly conduct of the elections in may next year. Sa ngayon, tinitignan na ng pulisya na may kaugnayan ang insidente tungkol sa politika. Samantala, nasa stable na kondisyon na ang babaeng pinagbabaril sa Tayum Abra kagabi. Nakilala ang biktima na si Irene Daria, isang food vendor at residente ng Barangay Budak, Tayum Abra. Ayon sa report ng pulisya, bandang alas 9:30 ng gabi kagabi, pinasok ng di pa nakikilalang suspect ang silid ng biktima at pinagbabaril ng suspect sa likod nito. Agad tumakas ang suspect. Itinakbo naman kaagad ang biktima sa pagamutan. Ayon kay Police Lieutenant June Saliwan, Acting Chief of Police ng Tayum PNP, may person of interest na sila sa pamamaril. Yes, uh, Yes sir, uh, meron tayong person of interest na tayo. So, during that uh, maraming pangalan na lumitaw, nagkaroon tayo ng cause of elimination. And then, kinausap namin po mismo yung biktima at uh, may sinasabi po Ma alam na po namin, meron na po kami yung test of interest. So, hopefully, magiging successful ito at uh, mas matapos namin yung investigation para dun sa suto. Uh, initially, uh, may motibo is uh, parang uh, matagal na, no? matagal na... May nagkagusto sa kanya yung lalaki. Narecover ng pulisya ang mga basyo ng kalibre 45 na baril mula sa crime scene. For him po sir, negative po yung CCTV doon sa area kasi medyo maliblid yun, mga bugir, bugirin na ginawang bahayan. So wala po tayong makuha ang CCTV pero meron kaming nakuha ng mga pieces of evidence katulad doon po ng uh, empty shells noong 45 na ginamit and then may po kami kaninang umaga. Nung follow-up investigation namin, popular inspection doon sa area is nakakuha po kami ng islag. So, turn over po namin ito sa crime lab for cross-cross matching examination para ma may mas kung sino ang kung kanino galing po yung baril na nagamit dito sa krimen. Hinahanap na ng pulisya ang person of interest sa nasabing pamamaril. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.